Oh my God. Apat. Mauna ka na ba? Tara, sa 148. Dito pa rin si Masha. Dapat na kasi.
restricted pa rin. Makakalap na rin. Ito na. Sige, Kita ang ano ko. Tagyawat. Hmm? Wala. Pagyawa. Mino. Shifter Vlog. Thank you so much. Mag-love shot. Tarang mag-duty. Kailangan kumita ng dirham. Bawal nga lang maingay. may bill pa na doon. Ha? Sa amin may bill. Like that. Wala. For what? Wala kayong Para bill saan? dito. Yun po, para sa amin. Sa ano yun? Hadel? Ano? OB yan. Hindi na kailangan sa amin ng best. Ang dami lang makakall. Bakit? Yung sa Hadel ba? Titing, ice cream. Ganun. Doon sa Meron. kabila kayo din. Meron dyan. Mayroon. For what? That's it. Ang tawag ka na kailangan ng mag-ano. Salamat. Sino kayo nakausap mo? Nakausap ka ba? Meron. Thank you sa mga patamsak, guys. Tarang magpuyat. Bakit? Akala mo nakausap ka ba? Nagla-live ako. Hindi ako. Takpan mo yung bill mo. Ay, okay lang yan. Okay lang yan. Naibig na. Oo. Shifter Vlog. Idikit ko sa'yo tong isang ano. Wait lang. دي صح يقول الساعة 11 بس